grade 2 pa ko. Gamay lagi ang time na ako mag-spend. Nakikita mo? Grade 2 pa ko, gawas mo lang siya. So, every year na siya magbalik, pero like 2 weeks na siya mo ulit. Gamay lang ang time. So, katong kuhaan, naka-adjust na may pag-abot na mo high school, second year ng pato, katong nahibawaan niya na siya breast cancer. Katong nga time, sakit bitaw sa ambot kay cancer din. So, miracle lang tingali ang makasurvive ang kay halos talan na sakit sa cancer kay murag kung yun mamatay di na magdugay. So, katong nga time, sakit kay Sako. Lain na kay Ispila ba? Pero kato siya na disadvantage. Akong i-counter, di mo na ako advantage na kuhaan. Na instead nga sakit sa akong buhok na magpahinahinay ako siya gihimog inspiration sa akong studies para ni kang mami, para ni sa iya, na magtinarong ko para sa iya kay naging siya sa gawas. Kaya giganahan na akong gaidulan sa akong mami, kay isod kay siya. 3 years siya nagipag-away og cancer. Bisag na siya cancer, nagtrabaho gyapon siya para sa amo. So mo na nag-serve sa akong inspiration yung magtarong og skila. Kay si mami gani may cancer. Nagtrabaho gyapon siya. Much more na ako nga. Boy sakit nga. Kuhan nga. Gamay ako mo sa study. So mo tong deserve nga inspiration para sa ako na ako ihatag sa akong mami. And sa ito nga time, itong grade 6 ko, wala kapot si mami sa akong graduation. Sakit kay sa ako. Pero nag-promise siya sa ako na pag-graduate ako sa 4th year, one higit siya. So nagpasalamat ko kang mami nga. Yan ito pa yung promise sa ako. Muna to, nga baby.